Tuluyan ang ikakasa ang dry run ng pagwatatpad ng ilang pagbabago ng ruta ng taloy ng trapiko sa bayan ng Tae, Camarines Norte. Ito'y isasagawa sa unang araw ng Pebrero, taong kasalukuyan, matapos na pag-usapan sa pamamagitan ng isang konsultasyon ng iba't ibang sektor ng lipunan sa naturang bayan sa pamamagitan ng Sangguniang Bayan na pinangunahan ni Vice Mayor Attorney Godfrey Barale. Ayon sa bagong talagang hepe ng Tae Police na si Police Lieutenant Colonel Ander Rosero, na hinihintay na lamang nila ang mga karatula o signage na ginagawa na ng lokal na pamahalaan. Sa katunayan po, pagdating ko dito, mayroon na pala pong traffic scheme, yung traffic rerouting scheme natin, na hindi lang yun sa pagdidirect ng traffic, kundi nandiyan na po yung pag-road clearing natin, alisin natin yung illegal parking. Yan, ang iba po dyan, may alam po may mga terminal, hindi naman supposed sa terminal, ginagawa ng terminal, ng ibang mga natin, kababayan na nag-aanap buhay sa transport. So, isa po yan sa i-address natin. Hindi lang daloy ng trapiko ang kanilang aayusin, kundi paigtingin rin ang pagpapatupad ng mga traffic rules tulad ng no parking, no U-turn at iba pa na kadalasang di nasusunod ng mga motorista, kaya nagkakaroon ng masikip na daloy ng trapiko lalo na sa sentro ng bayan. So, mayroon na po kami nilatag niyan, diniscuss natin yan. Kasama po si Sergeant Tulipat dahil alam naman natin na halos dyan po siya naka-assign sa sentro. Siya po yung isa sa mga nag-identify ng mga corners na pwede nating gawa ng paraan na at least yung daloy ng trapiko ay mas mapaayos natin po. Alam niyo po yung area ng sa may elevated plaza. Kasi kung titingnan natin, napaka-proximate doon sa pinaka-crossing na traffic light. So, parang i-disable natin yan, pero hindi natin naalisin yung warning na magdahan-dahan sila. At nakita kasi natin, pag may traffic light na stop and go, malapit po baga doon sa doon sa crossing na yun. Minsan makita natin, vacuum dito nag-congest ang mga vehicles. Kung natin yan, alisin natin yung disable natin yung traffic light dyan. Mapupuno muna yung di makukuha niya na yung mga ibang sasakyan na gagaling dito sa may PNBs, may galing paglito, o galing doon sa may Mercedes. Mas parang nakita ni Sergeant Tulipat din na sa mga sinuggest niya na kung maaari ay disable muna natin yun doon. At baka dito naman sa may Singiaps na yan, baka pwede rin lagyan ng traffic light. Samantala na bilang bagong talagang hepe ng pulisya ay sisikapin din nilang mas lalo pang mabawasan ang nagaganap na krimen sa bayan ng Tae. Kami din po natin masiro, panigurado po i-minimize natin po ang criminality dahil kahit noon pa naman po ay ang concern talaga ng kapulisan is yung peace and order. So, po sa mga paramount consideration natin yung pagsugpo ng mga kriminalidad ng tagayon po ng ating mga kababayan ay maging safe sa ating sariling bayan. Umaasa din si Rosero na magkakaroon ng kaayusan ang kanilang isasagawang pagbabago sa daloy ng trapiko sa mga susunod na araw. Para sa totoo, Ricky Vera, BCN Bicol.